ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami tayong kayang isakripisyo para sa pagmamahal. Pero hindi lahat ng sakripisyo na yon ay kayang masuklian. Ikaw, kabarangay, hanggang kailan mo mamahalin ang taong hindi mo alam kung kaya rin bang mahalin ng pabalik? Dear Papa Dudut, may kanya-kanya tayong dahilan kung bakit natin nagugustuhan ng isang tao. Minsan pa nga ay hindi natin maipaliwanag ang dahilan kung bakit ba lumalalim ang espesyal na nararamdaman natin para sa kanila. Na para bang may sariling buhay ang puso natin na bigla na lamang nahuhulog sa isang tao. At wala na tayong ibang magagawa kung hindi ang sumunod na lamang dito. Papa Dudo, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Gibson. 24 years old at nagtatrabaho bilang isang gym instructor. Teenager pa lamang ako ay palagi na akong nakikinig ng inyong programang Barangay Love Stories. Fan na fan niyo po kasi ang nanay ko at sa kanya ko po talaga kayo nakilala. At sigurado pong magugulat siya kapag narinig niyang sulat ko naman ngayon ang binabasa ninyo para sa araw na ito. Bago po ako maging gym instructor ay may katabaan talaga ako noong kabataan ko. Mataba ang pisngi ko, doble ang baba, overweight ako at may 3 bilbil sa tiyan. Kaya naman naging tampulan talaga ako ng tukso mula elementary hanggang junior high school. Sanay na akong nabubuli ng dahil sa katabaan ko. At hindi ako sanay kung may magtanggol sa akin mula sa mga bully na estudyante sa school namin, Papa Dudut. Hi Angel, nagdala ako ng Japanese cake para sa'yo. Uy, favorite ko yan. Para sa akin talaga yan. Oo, ginawa to ng mama ko kaninang umaga kaya naisipan ko magdala ng extra para sa'yo eh. Thank you, Gibson. Tara, sabay na tayong kumain. Upo ka na dyan sa upuan. Sige. Uy, ang sarap naman ito. Sakto kasi strawberry flavor din ang favorite ko talaga. Nakakatuwa naman na sakto pa lang ginawa ni mama. Nako, super sakto talaga. Kasi kanina pa ako nagugutom dito sa kantin. Nag-iisip pa lang talaga ako ng kakainin ko bago ka dumating eh. Bakit nga pala naisipan mo kung bigyan itong Japanese cake? Wala. Gusto ko lang ding mag-thank you. Mag-thank you? Para saan? Kasi inaway mo sina Nathan nung makita mong binubuli nila ako nung isang araw eh. Yun ba? Wala yun. Ang yabang kasi nun tsaka ng mga tropa niyang takot naman sa guidance counselor natin. Nakita mo ba yung mukha nila nung sinigaw ko yung pangalan ni Mrs. Cruz? Oo, namutla sila tsaka bigla na lang nagkanya-kanya ng takbo palayo eh, no? Bibinggo na kasi talaga sila sa guidance counselor natin. So dami-dami ng binubuli nila dito sa school. No? Sayang lang talaga wala nung si Mrs. Cruz. Di sana napatawag ulit sila sa guidance office, di ba? Oo nga, sayang eh. Pero thank you ulit Angel ah. Alam mo, sa totoo lang, hindi mo naman kailangan gawin yun eh. Kasi sanay na akong tinutokso nila dahil sa... Sa pagiging chubby mo? Oo, ganun na nga. Uy Gibson, hindi kita binubuli ah. Totoo naman kasing chubby ka, di ba? Pero huwag ka mag-alala kasi kahit doble pa yung baba mo, di hamak naman na mas gwapo ka pa rin kay Nathan tsaka sa kahit sino pang tropa niya, no? Talaga? Oo! Nuto mo lang ako kasi binigyan kita ng Japanese cake eh. Ano ka ba? Bakit naman kita uutuin?
Nagsasabi lang ako ng totoo. Kita mo naman yung mukha niya, di ba? Ang daming malalalim na pimple marks. Samantalang yung mukha mo, tingnan mo parang kutis artista. Uy, bakit namumulay ang pisngi mo? Okay ka lang ba, Gibson? Aha? Oo, okay lang ako. Sigurado ka ba? Kasi parang biglang naging mansana sa pula yung pisngi mo Ano lang, para kasing biglang uminit dito sa loob ng kantin. Angel, babalik na pala ako sa classroom Ha? Babalik ka na kagad sa classroom? Hindi ka pa nga tapos kumain Kasi may kailangan pa nga pala akong tapusin para sa project natin sa physics. Mamaya na pa sa di ba? Babalikan ko lang sa classroom. Paano pala yung isang container ng Japanese cake na dala mo? Sa'yo na lang yan, busog naman na ako. Busog? Isang piraso pa nga lang yung nakakain mo. Oo, nagda-diet na kasi ako Sige na Angel, kita na lang tayo mamaya. Bye-bye. Papadudo, transferee si Angel sa school namin at bago siya mag-transfer ay sanay na talaga akong nabubuli ng ibang estudyante. Lalo na kapag hindi ko kasama ang mga kaibigan ko. Kagaya ng sinabi ko kanina ay sanay naman na ako kasi mula elementary pa lamang ay nararanasan ko na yon. Pero noong unang beses na pinagtanggol ako ni Angel, pakiramdam ko noon, isa siyang anghel na bumaba sa lupa para maging guardian angel ko. 3 lalaking estudyante kasi ang bumubuli sa akin noon sa may likod ng stage. Tapos biglang sumigaw si Angel na ano daw ang ginagawa nila sa akin. Kasunod ang pagtawag sa pangalan ng guidance counselor namin na naging dahilan ng pagtakbo ng mga bully kong schoolmate. Dahil nakadapa ako halos sa lupa noon, nilapitan ako ni Angel at tinulungan niya akong tumayo. Tinulungan niya rin akong pagpagan ang nadumihang kong polo at pantalon. Sinabi niya noon na dapat daw ay hindi ko sila hinahayaan na bulihin ako. Dapat daw ay lumalaban ako para matakot sila sa akin. Habang sinasabi niya yon ay nakatitig lamang ako sa mukha niya. At yun ang unang pagkakataon na naramdaman ko kung paanong magkagusto sa isang babae. Naging close kami kahit paano at na-miss ko talaga siya nang dumating ang summer vacation. At umaasa ako na pagdating namin ng senior high ay magle-level up kahit papaano ang closeness namin ni Angel, papadudot. Dennis at John. Kanina pa ako naghihintay sa kanila dito sa guardhouse. Hanggang ngayon wala pa rin sila. Uy! Gibson! Angel. Bakit nandito ko sa guardhouse? Ha? May hinihintay kasi ako Sino? Girlfriend mo? Naku, hindi Wala akong girlfriend. Alam ko namang wala kang girlfriend. Hindi ka nga marunong manligaw, di ba? Pero sino nga hinihintay mo? Yung mga kaibigan ko, sina Dennis at Jonah. May usapan kasi kami na dito kami magkikita-kita Okay. Akala ko naman kung sinong hinihintay mo. Ay, kamusta pala yung summer vacation mo? Okay lang. Hindi naman kami umalis ng bahay kaya wala masyadong exciting na kwento. Sa bagay. Kami kasi umuwi naman ng province ng mga magulang ko. Pero alam mo, may napansin ako sa'yo, Gibson. Ha? Ano yun? Napansin ko na parang nadagdagan lalo ang bilbil natin Pisilin ang bilbil ni Gibson! Woo! Angel, malakas ang kiliti ko dyan. Huwag mong pisilin ang bilbil ko. Sorry, nakakagigil kasi yung mga bilbil mo Tapos nadagdagan pa ngayon. Puro kain lang din kasi ako buong bakasyon Halata nga. Pero wag kang mag-alala. Cute ka pa rin naman kahit chubby ka Ikaw din, maganda ka pa rin hanggang ngayon. Mas lalo ka pang gumanda Ano yan? Ha? May sinabi ba ako? Oo, may sinabi ka. Hindi ko lang masyadong naintindihan kasi parang bumubulong ka. Ano ba yung sinabi mo kanina? Ano lang yun? Gibson! Ha? Nandyan na pala yung mga kaibigan ko.
Uy, sorry. Late kami sa usapan natin. Tagal kasing kumilos nitong si Dennis eh. Dinaanan ko pa sa bahay nila. Ay, sorry na istorbo yata namin yung pag-uusap niyo ni Angel. Ay naku, hindi. Sinamahan ko lang yang si Gibson habang hinihintay niya kayo. Alam niyo na, baka mapagtripan na naman ng mga estudyanteng walang magawa sa buhay. Pero paalis na rin naman ako. Oy, Gibson, kita na lang ulit tayo mamaya ah. Sige, bye-bye Angel. Bye-bye, Angel. Uy, di naman ako ganyan magsalita Ay, kanina. hindi ba? Pero pansin ko, konti na lang mababali na yung leg mo kakahabol ng tingin sa kanya. Lakas talaga ng tama mo kay Angel, no? Pero alam mo, kung ako sa'yo, sa ibang babae na lang ako magkakagusto. Naku, tama ka dyan, Dennis. Kasi kung tibo lang ako, hindi rin ako magkakagusto dyan kay Angel. Bakit naman? Maganda naman si Angel tsaka mabait po. Ayun na nga, maganda siya kaya ang daming nagkakagusto sa kanya. Normal naman na maraming magkagusto sa kanya. Tsaka wala naman akong balak na ligawan siya. Hindi nga. Oo nga. Crush ko lang siya tsaka hindi ko siya planong ligawan kahit kailan kasi alam ko naman na mababasted lang ako eh. Buti naman, alam mo. Grabe naman kayo. Akala ko ba magkakaibigan tayo? Kaibigan ka namin kaya ayaw ka naming masaktan. Ay, alam mo kasi Gibson, kilala ko yung mga naging ex-boyfriend ni Angel. Lahat sila gwapo, saka maganda yung katawan. Kaya ngayon pa lang, alisin mo na talaga sa isip mo na magkakagusto siya sa'yo. Papadudot muse ng campus namin si Angel, kaya naman kilala talaga siya na maganda sa school namin. Marami ang nagkakagusto sa kanya at alam ko rin na ilang beses na siyang nagka-boyfriend at tama ang mga kaibigan ko. Walang-wala talaga ako kung ikukumpara sa mga itsura ng naging ex-boyfriend ni Angel. Pero nang mga panahon na yon ay kontento naman na ako sa friendship na meron kami. Masaya na ako na nakakapag-usap kami sa pang-araw-araw, kaya hindi na ako kailangan pang paalalahanan ng mga kaibigan ko. Alam ko na concerned lamang sila sa akin pero alam ko rin naman kung paano ako iingatan ang damdamin ko. Kasi ng mga panahon na yon, Papadudot, nakokontrol ko pa talaga yung nararamdaman ko para kay Angel kahit na sekretong nagmamahal na ako sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mas lalo kaming naging close ni Angel sa senior high. Bukod sa klase ay nagkikita rin kami sa isang maliit na nursing home na malapit lang din sa school namin na pagmamay-ari ng isang matandang dalaga na si Nanay Pilar. Madalas kami doon kasi nagpapa-fundraising at charity event kami. Kasama ng ibang mga kaklase at teacher namin para sa mga matatandang nakatira sa lugar na yon. Nakakatuwa lang kasi pareho kami ni Angel na mahilig tumulong sa mga matatanda. Pareho kaming lumaki sa mga lola namin at namatay sila sa magkasunod na taon noong nasa junior high pa kami. Nagkakapalitan tuloy kami ng mga kwento sa kung paano kami inalagaan ng mga lola namin noon. Tapos sa tuwing nasa nursing home ay tinutokso kami ng mga matatanda doon. Sinasabi nila na bagay daw kaming dalawa at nakikita daw nila na balang araw magiging kami ni Angel. Siyempre, tumatanggi naman ako at sinasabi na imposibleng mangyari yon. Pero si Angel ay palagi lamang siyang ngumingiti na para bang natutuwa pa siya kapag tinutokso kaming dalawa sa isa't isa, Papadudot. Gibson, tulungan na kita sa paglilikpit mo dyan. Hindi, ayos lang. Patapos na rin naman ako dito eh. Hayaan mo nang tulungan kita. Kasi ang dami mo nang ginawa sa buong maghapon. Kaya ko na to. Pumasok ka na sa loob kasi medyo mainit dito sa labas. Tsaka konti lang din naman yung mga ginawa ko kanina eh. Kaya di naman ako masyadong napagod. Ha? Anong konti doon? Ikaw na nga yung nag-setup sa living area para sa pag-games natin kay na lolo't lola. Tapos ikaw na rin yung naglikpit ng mga kalat doon pagkatapos ng mga activity na ginawa natin.
At ngayon, ikaw pa yung naglilikpit dyan sa lababo. Hindi pa nga ako pagod, kaya huwag ka na mag-alala sa akin. Aba, ang sipag mo naman talaga ngayon Baka mamaya bigla ka nalang pumayat dyan. Naku, mamimiss ko tong mga bilbil mo. Uy, Angel, huwag mo nga pisilin yung mga bilbil ko. Sinabi ko na sa'yo malakas ang kiliti ko dyan Baka kasi bigla na lang mawala to Sinusulit ko lang napisilin ngayon. Grabe ka sa mga bilbil ko. Pero sige, para matapos na yung pangungulit mo, itabi mo na lang yung mga baso at pinggan na nabanlawan ko na. Di na yun. Buti naman at pinatulong mo na rin ako dito. Baka kasi hindi ka tumigil sa pangungulit mo dyan Nasaan na ba kasi yung mga kaibigan mo? Bakit ang aga nilang umalis ngayon? Si Jonah, may family gathering daw sila na kailangan puntahan. Si Dennis naman, hahabol daw sa basketball game nila. Sumabay pa talaga sila sa ibang kaklase natin na umalis ng ganito kaaga, no? 2 na lang tuloy tayong naiwan para maglinis ng mga kalat dito. Mabuti na lang, mabilis kang maglipit ng mga kalat kahit chubby ka. Ikaw, kanina mo pa napapansin ng mga bilbil ko May problema ka ba sa pagiging chubby ko? Uy, wala Sabi ko nga sa'yo, ang cute-cute mo kahit chubby ka. Oo na. At kanina mo pa sinasabi yan kahit nung kasama natin sina Lola sa loob. Tuwang-tuwa kasi sila sa mga bilbil mo. Sinasakyan ko lang para lalo silang matuwa. Yun naman ang goal natin, di ba? Pasiyahin yung mga lolo at lolang nakatira dito sa nursing home ni Nanay Pilar. Ganun. At ako pa talaga yung pinahin mo para pasiyahin sila? Ha? Uy! Gibson Bakit mo naman ako binasa ng tubig galing sa gripo? Wala akong pamalit na damit. Huwag ka mag-alala, may dala akong extrang t-shirt. Eto, mas mababasa ka dito sa tabo ng tubig na to. Uy! Gibson, ano ba? Ay, go Gusto mo ng basaan O eto, isang plangganang tubig para sa'yo. Uy! Grabe ka naman, Angel. Parang gusto mo na ako paliguan Hey! Ano bang ginagawa niyo at basang-basa dito sa likod ng kusina? Ay, Nanay Pilar, si Gibson po kasi, binuhusan ako ng isang tabo ng tubig. Uy, kalahating tabo lang naman nun Ikaw nga isang plangganang tubig binuhos mo sa akin Para natuloy akong naligo Ay, kayo talagang mga bata kayo. Tama na nga yung paglalaro nyo sa tubig. Pumasok na kayo at magpalit ng mga damit. Ako nang magtutuloy ng mga ligpitin dito para hindi kayo gabihin pa uwi. Papadudot sa patuloy na paglalim ng friendship namin ni Angel ay ang simula rin ng paglalim ng espesyal na nararamdaman ko para sa kanya. Yung dating paghanga lang ay nauwi sa pagmamahal. At yung dating ako na kontento sa pagkakaibigan na meron kami ay natutong umasa na baalang araw, magagawa niya ring suklian ang pagmamahal ko para sa kanya. Lalo na at mas naging close pa kaming dalawa noon. Kung dati puro nakaraan ang pinagkwekwentuhan namin ay naging madalas ang pag-uusap namin tungkol sa future. Tungkol sa mga pangarap namin at plano sa buhay. Tapos ay natutuwa ako sa tuwing magkukwento sa akin si Angel ng tungkol sa pamilya niya. Mga tinatago niyang hinanakit pati na rin ang nasasayang na parte ng kwento ng buhay niya. Pakiramdam ko talaga noon ay espesyal na ako sa kanya. Pakiramdam ko kahit papaano ay may pag-asa ako na magustuhan niya rin ako kahit na mataba ako. Kaya naman sa araw ng senior high school graduation namin, nagdesisyon ako magtapat ng totoong nararamdaman ko para sa kanya, Papa Dudut. Nasaan na kaya si Angel? Sana naman di pa siya umuwi. Masasayang pa yata tong bouquet ng flowers na binili ko para sa kanya. Kung bakit ba naman kasi ang dami pa ring tao dito sa may labas ng covered court Nahirapan tuloy akong hanapin siya. Uy, tol! Gibson, kanina pa namin hinahanap ni Dennis. Naks naman, may pabulaklak. Para kay Angel ba yan? Oo, kaya lang di ko siya makita kanina pa
Umuwi na kaya siya? Hindi pa kasi nakita ko siyang pumunta sa restroom sa may gilid ng stage. Ah. Mukhang magre-retouch kasi magpapapicture yata siya sa photographer na nandun sa labas. Ah, ganun ba? Mabuti naman. Kala ko masasayang na itong mga bulaklak na binili ko para sa kanya eh. Mukhang may mababasted mamaya. Grabe ka naman sa friend natin, Dennis. Mali mo naman sagutin siya ni Angel. Angel, baby. Ito naman ako manliligaw kay Angel. Para saan yung bulaklak na yan kung hindi ka pala manliligaw sa kanya? Ano, gusto ko lang siyang bigyan nito para i-congratulate kasi sa wakas, graduate na tayo. So, congratulations lang talaga sasabihin mo sa kanya mamaya? Oo. Nako, pustahan, hindi yan congratulations lang. At pakiramdam ko talaga, may mababasted ngayong araw. Ay, nako, ako, pupusta ako na hindi mababasted tong kaibigan natin. Kasi mukhang type na din naman siya ni Angel eh. Nakita ko kasi parang nagbabago na yung tingin sa kanya. Kaya, eto, pusta ko. Pagkatas ng araw na to, may girlfriend na to si Gibson. Talagang pinagpupustahan niyo pa akong dalawa. Grabe kayo sa akin. Uy, Gibson. Malapit na dito si Angel, oh. Iwanan ka na namin, ha? Uy, galingan mo pagtatapat mo sa kanya para manalo ko sa pustahan. Balitaan mo na lang kami sa group chat ha. Bye! Sige. Hi, Gibson. Saan pupunta yung mga kaibigan mo? Wala. May lakad pa daw kaya nagmamadali silang umalis. Sayang. Kaya pa naman ako lumapit para makongratulate din sila. Sasabihin ko na lang sa group chat namin mamaya. Ito pala. Flowers nga pala para sa'yo. Uy, thank you Wow, ang gaganda naman ng flowers na to. Ang babango pa. Nag-abala ka pa talaga na bigyan ako nito Siyempre naman. Espesyal na araw to para sa'yo eh. Ano ka ba? Para sa atin. Kasi sabay tayong graduate. Tsaka sa wakas, magiging college student na rin tayo. Ay, grabe. Ngayon pa lang, namimiss ko na kaagad ang high school life. Ako, ngayon pa lang, namimiss na agad kita. Anong ibig mong sabihin, Gibson? Ang ibig kong sabihin, gusto kita, Angel. Teka, tama ba yung narinig ko? Oo, gusto kita, Angel. Matagal na. Nasa junior high pa lang tayo. Crush na kita eh. Kaya ngayon, gusto ko sanang itanong kung pwede ba akong... Gibson, sorry pero kasi hanggang kaibigan lang ang tingin ko sa'yo. Pero Angel, hindi naman ako nagmamadali eh. Pwede mo naman siguro akong bigyan ng pagkakataon na ligawan ka. Para patunayan sa'yo na seryoso ako sa mga sinasabi ko ngayon. Promise, hindi kita kukulitin. Pero ayoko rin kasi na paasahin ka eh. Ayaw mo kong paasahin kasi alam mo na kahit kailan hindi ka magkakagusto sa isang chubby na kagaya ko. Gibson, hindi ganun yun. Ayoko lang din talaga na masira pa yung pagkakaibigan natin. Okay naman tayo sa ganito, di ba? Okay tayo as friends. Kaya bakit pa natin gagawing komplikadong lahat? Again, I'm sorry. Ayoko lang talaga na umasa ka at masaktan ka lang din sa huli. Papadudot doon pa lang sa part na hindi ako pinatapos ni Angel sa gusto kong sabihin ay alam ko na kaagad kung saan papunta ang pag-uusap na yon. Pero sinubukan ko pa rin ituloy ang lahat. Tinapos ko pa rin ang gusto kong sabihin para wala na akong maramdaman na kahit na anong pagsisisi sa huli. Nagawa ko pa ngang ngumiti kahit sobrang nagpipigil na ako ng mga luha ko noon. Nang tumalikod na si Angel at magsimulang maglakad palayo mula sa kinakatayuan ko ay kaagad kong pinunasan ang mga luha ko. Naglakad ako ng mabilis at sumakay ng tricycle pauwi sa bahay namin. Yung dapat na masayang araw ko dahil senior high school graduation namin ay naging isa sa mga pinakamasakit na araw para sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut Angel was my first love.
Siya rin ang unang babaeng naging dahilan para ma-heartbroken ako. Alam niyo po, sa totoo lang ay sinisisi ko ang pisikal na itsura ko kung bakit niya ako binasted noon. Pakiramdam ko ang pangit at sobrang taba ko. Kaya hindi niya ako nagustuhan. Inisip ko na siguro kung payat ako noon ay baka nagkaroon pa ako ng pag-asa para sa kanya. Kaya grabe ang adjustment na ginawa ko sa sarili ko pagkatapos kong mabasted. Ilang araw din akong nagmukmuk noon sa kwarto hanggang sa naisipan kong baguhin na ang sarili ko. Nagbawas ako ng pagkain, nagsimula ako mag-jogging at nag-enroll ako sa gym. Lahat ng iyon ay sinabay ko sa college life ko. At masasabi ko na na-enjoy ko ang lahat ng mga activity na yon. Nakatulong ang fitness journey ko hindi lang para makamove on mula kay Angel, kung hindi para malabas na rin ang lahat ng stress ko sa pag-aaral ko noon. Hanggang sa hindi ko napansin na 5 taon na pala ang nakalipas. Nagkaroon ng charity event sa nursing home na palagi kong pinupuntahan noon. Na-invite ako at iba ko pang mga kaklase noong high school na pumunta doon. Bagay na pinaunlakan ko naman. Para makita ko na rin ang mga dating kaibigan ko, Papa Dudut. Dennis? Jonah? Uhoy! Hi, Angel! Uy, kayo nga! Kumusta? Eto, ayos lang. Pero itong isang kaibigan namin, baka lang naman gusto mo ring kamustahin. Teka, Gibson? OMG, ikaw nga! Grabe ang laki ng pinagbago mo. Di naman masyado. Ang laki ng pinayat ng kaibigan namin, no? O anyway, maiwan muna namin kayong dalawa. Parang may nakita ako na kailangang ayusin banda dun eh. Tara na, Jonah. Ay, oo, sige, tara. Oo, tara. Grabe talaga. Hindi kita nakilala. Yan din yung sabi ng mga ibang mga dating kaklase natin. Kaya nga wala masyadong bumabati sa akin mula kanina pa eh. Tapos nagugulat na lang sila kapag nagpapakilala ako. Kasi, grabe naman yung transformation mo. Pero, bumagay naman sa'yo. Nakakagulat lang talaga. Ay, thank you nga pala sa pagpunta dito sa charity event para sa nursing home ni Nanay Pilar. Alam mo naman na basta para kay Nanay Pilar at sa mga lolo at lola sa bahay na to, palagi ako maglalaan ng oras. Congrats nga din pala dun sa fun run for Akos na inorganize mo last month Ang daming runners. Teka, tumakbo ka rin sa event namin? Oo, hindi na nga lang kita nalapitan kasi nakita ko sobrang busy mo. Grabe, Gibson. Sobrang thank you talaga Sa fun run pa lang pala namin, nakasupport ka na. Wala yun. Mahilig na rin kasi talaga akong sumali sa mga fun run. Alam mo na, running era. Oo nga Nako, buti na lang talaga pumatok ang running era na yan. Mas lalo tuloy dumami yung mga nagjo-join sa mga fun run namin kahit na maliit na event lang kami. Nakikita rin kasi ng mga runners na fun run for Akos yung ino-organize nyo at kung saan napupunta yung mga kinikita nyo. Nakapost lahat sa social media page nyo kaya marami na nangiengganyo na mag-join sa event nyo. Nakakatuwa naman at mukhang updated ka talaga sa mga event namin Di naman masyado. Pero di ba may fun run ulit kayo sa susunod na buwan? Hindi raw updated pero ngayon alam kagad ang susunod na event namin. Nakita ko lang din sa nakapost sa page nyo kahapon. May alam din kasi ako ng mga pwedeng maging sponsor nyo. Ibibigay ko na lang sa'yo yung contact number nila para matawagan mo at masendan mo ng proposal. Hala, talaga Gibson? Naku, sobrang laking tulong yan para sa event at beneficiaries namin Ngayon pa lang, sobrang thank you na talaga sa tulong mo. Ang ganda naman kasi talaga ng advocacy ng mga event nyo Kaya ang sarap suportahan. Huwag ka mag-alala, maghahanap pa ako ng ibang pwedeng makatulong sa event nyo.
mahilig na talaga akong tumakbo at mag-join ng mga fun run event noon. Kaya nang makita ko sa social media at nag-organize si Angel ng mga fun run event, ay natuwa ako kasi pakiramdam ko ay posible na magkaroon ulit kami ng connection. Hindi ko alam kung bakit pero may bahagi pa rin ng puso ko noon na umaasa na sana'y maging malapit ulit kami sa isa't isa. Baka sakali na mabigyan na ako ng pagkakataon na makapasok sa buhay niya ng higit pa sa isang kaibigan. Pagkatapos nga ng araw na yon ay naging madalas na ang pag-uusap naming dalawa ni Angel. Madalas ay tungkol sa trabaho namin, mga sponsorship na pinapasok ko sa event nila at paminsan-minsan ay tungkol sa personal na buhay namin. Nalaman ko noon na single din pala siya na kagaya ko. Kaya naman mas lalong umasa ako na pwede nang maging kami. Kasi ng mga panahon na yon ay mas maayos na ang buhay ko lalo na ang itsura ko papadudot. Grabe, ang sarap pala ng pagkain sa restaurant na to. Lalo na tong Bicol Express. Swabe yung anghang. Yan talaga ang bestseller nila dito. Minsan nga, hindi pa yung nagiging available kasi ang daming umu-order eh. Masarap naman kasi talaga. Tapos, ang lambot pa ng pagkakaluto sa pork. Nakakatuwa kasi hindi mahirap ngayain. Masarap din yung ibang pagkain nila na in-order mo Kagaya nitong lemon chicken tsaka nitong crispy mushroom. Mabuti naman nagustuhan mo. Ay nako, nagustuhan ko lahat. Pero next time, kahit sa karinderya na lang tayo mag-meeting ng tungkol sa fun run namin para hindi ka na masyadong gumastos. Ano ka ba? Ayos lang kasi minsan lang naman tayo magkita. Tsaka di naman masyadong mahal yung mga kinakainan natin. Ay nako, hanggang ngayon hindi ka pa rin nagbabago. Kahit na wala na ang 3 bilbil at pangalawang baba mo, ikaw pa rin yung super generous Gibson na nakilala at naging kaibigan ko. Kaibigan lang? Oo, ano pa ba dapat? Angel, hindi ko pa alam kung ito ba yung tamang pagkakataon pero may gusto sana akong itanong. Gibson, Angel, pwede ba this time patapusin mo muna ako magsalita? Kung okay lang naman sa'yo. oh sige. Alam ko na ilang taon na yung lumipas mula nung pagtapat ko sa iyo yung nararamdaman ko. Angel, gusto kong malaman mo na kahit gaano nakatagal yon, hindi nagbago kung ano man ang nararamdaman ko. Gusto pa rin kita. And sana this time, bigyan mo na ako ng chance na patunayan sa iyo na seryoso ako sa mga sinasabi ko ngayon. Sana payagan mo na akong ligawan kita. Gibson, una sa lahat, gusto kong mag-thank you sa lahat ng effort mo para sa akin. Simula noon hanggang ngayon. Pero kasi Kasi hindi pa rin pwede? Kasi hindi mo pa rin ako gusto? Angel, bakit kaya hindi mo muna ako bigyan ng chance na ligawan ka? Ang laki na ng pinagbago ko. At ginawa ko ang lahat ng to para sa'yo. Pero Gibson, hindi ko naman sinabi sa'yo na gawin mo yan eh. Hindi ko sinabi na baguhin mo ang sarili mo para sa akin. Ginawa ko to. Kasi ang buong akala ko, magugustuhan mo na ako kapag pumayat ako. Kapag naging fit ako. Kapag naging successful ako sa buhay ko. Angel, hindi ko maintindihan eh. Ano pa bang kulang sa akin? Walang kulang sa'yo, Gibson. Kung ganun, bakit ayaw mo pumayag na ligawan kita? Kasi nga ayoko na nagpapaasa ng tao. Ayoko na umasa ka sa akin. Sorry talaga, pero hanggang friendship lang ang kaya kong ibigay sa'yo eh. Di mo man lang ba talaga susubukan? Hindi mo man lang ba ako bibigyan ng chance? Bibigyan ng chance tapos ano? Masasaktan ka lang sa huli. Masasayang lang ulit lahat ng effort mo para sa akin. Gibson, ayoko ng ganun. Ang pinaka-ayoko sa lahat yung binibigyan ko ng pag-asa yung tao na alam ko namang hindi ko kayang magustuhan. Ayoko nang nagpapaasa. Gibson, mabuti kang tao.
Walang mali sa'yo, totoo yun. Pero, hindi lang talaga ako yung babaeng para sa'yo. Papa Dudut, hindi ko talaga maintindihan si Angel ng mga panahong yon. Masasabi ko na may itsura naman ako at bonus pa na maalaga ako sa katawan ko at may magandang trabaho. Pero bakit hindi ako magustuhan ni Angel? Bakit hindi niya ako mabigyan ng chance na mas makilala pa ng higit sa isang kaibigan? At pagkatapos nga ng pag-uusap namin na yon ay nakipagkita ako sa mga kaibigan kong sina Dennis at Jonah. Niyaya ko silang uminom kami sa labas at doon ay hindi ko na napigilan ng sarili ko na maluha habang nagkukwento sa kanila. Kinomfort naman nila ako bilang kaibigan nila at sinabi nga nila na kailangan ko na talagang mag-move on at hindi ko rin dapat na iniiyakan ang babaeng kahit kailan ay hindi ko naman naging girlfriend. Pero alam nyo, Papa Dudut, pagkalipas ng ilang buwan at taon ay unti-unti ko na rin naintindihan ang point ni Angel. Masakit talaga sa part ko kasi 2 beses niya akong binasted. Pero ngayon ay mas naiintindihan ko ng tama siya sa ginawa niya noon. Kasi mas magiging mahirap at mas masakit para sa akin kung hinayaan niyang ligawan ko siya. At mas umasa ako tapos ay doon niya ako biglang binasted. Baka doon din ako mas mahirapang mag-move on mula sa kanya. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa kanya kasi pinangalagaan niya talaga ang friendship namin at ang feelings ko. At dahil na rin naging malaki ang positive impact niya sa buhay ko ay mas natuto akong alagaan at pahalagahan ang sarili ko ng dahil sa kanya. Maraming salamat po, Papa Dudut, kung sakali mang mapili po ninyo ang sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Gibson. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na dumarating sa buhay natin na gaya ng apoy, saglit lang na magliliyab. Pero mag-iiwan naman po ito ng init na hindi makakalimutan. Mga ala-alang babaguhin ang tingin natin sa magulong mundo. Ikaw, kabarangay, ano ang isang bagay na nagpapainit sa iyong buhay ngayon? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Wala na po akong ibang mapagkwentuhan ng story ko kaya naisipan ko mag-send po ng sulat sa inyo. Para may share ang isang moment sa buhay ko na forever kong i-cherish. Ako po si Anika, 28 years old at 3 years ago ay nakatanggap ako ng isang balita na bumago sa buhay ko. Dati po akong empleyado ng isang broadcasting company. Napilitan akong tumigil sa trabaho kong yon matapos akong dapuan ng isang sakit. Meron po akong systematic lupus na na-diagnose noong 25 years old ako. Para po sa hindi pamilyar sa sakit ko, ang lupus ay isang autoimmune disease kung saan ay immune system ko mismo ang umaatake sa malulusog na cells at organs ko. Dahil dito ay prone ako sa pananakit ng dibdib, rashes at ilang internal problems. Simula nung nagkaroon ako ng sakit ay bumaligtad na ang mundo ko. Ang dating masaya at puno ng pangarap kong buhay, Papa Dudut, ay nabalot ng kadiliman. Na-depress ako at nawalan ako ng kumpiyansa sa sarili. Lagi na lamang akong nakakulong noon sa bahay dahil natatakot ako na baka ma-trigger ang sakit ko. Ang apartment namin kung saan kami lang dalawa ng mama kong si Mariel ang magkasama ang nagsilbi ko ng mundo. Naging sensitive ang katawan ko sa maraming bagay.
Tuwing natitrigger ang sakit ko ay nagkakaroon ako ng rashes sa balat at mukha. Sumasakit din ang kasukasuan ko at lagi akong pagod at hirap huminga. Sa mga moments na yon, Papa Dudut, ay para akong nawawala sa katinuan. Sa madaling sabi, impyerno po para sa akin ang sakit ko, Papa Dudut. Isa itong sumpa na hindi gugustuhing maranasan ng sino man. O anak, ininom mo na ba yung gamot mo? Opo, ma. Tapos na po. Patingin nga ng rashes mo. Medyo mo okay naman na siya. Lagyan mo pa rin ng cream para mas mabilis gumaling. Opo, lalagyan ko mamaya. Medyo masakit pa po ang katawan ko ngayon eh. Hirap pa po akong bumangon. Ako na lang maglalagay. Nasaan ba yung cream mo? Nandyan po sa may bedside table. Amin na, lalagyan kita ng cream. Nilalagnat ka pa rin ba? Medyo bumaba na po, sinat na lang. Ano na naman ba kasing ginawa mo? Bakit na-trigger na naman yung sintomas ng sakit mo? Hindi ko nga po alam. Di na nga ako lumalabas eh. Nandito na lang ako lagi sa kwarto. Hindi ka naman ba stressed? Ma, simula po nung nagkasakit ako, hindi na nawala yung stress sa katawan ko. O baka naman kinulang ka sa tulog? Baka yun na nga po ang rason. Bantayan mo yung katawan mo, anak. Hindi ka na katulad ng dati na okay lang magpuyat o di kaya malipasan ng gutom. Hindi ka na sinusunod ng katawan mo. Dapat ikaw na ang sumunod sa katawan mo ngayon. Ang hirap po eh. May times na parang ang lakas-lakas ko tapos bigla akong titirahin ng sintomas ko. Ang dami kong gustong gawin pero simula nung nagkasakit ako, wala na akong ibang magawa kundi magtago. Hindi ko nga alam kung anong gusto ng katawan ko ngayon eh. Maya-maya, bigla na lang ako nagkakaroon ng sintomas kahit nakahiga lang naman ako. Nakakapagod, ma. Malalampasan mo rin to. Paano? Wala naman pong lunas sa sakit na to. Wala pang lunas. Pero marami ako nababasang kwento ng mga lupus patient online na nakakabalik pa rin sa dati nilang buhay. Maayos lang na gamutan at pagbabago ng lifestyle yung kailangan mo. Mas mabuti na lang yatang mamatay kaysa makaranas ng ganitong klaseng sakit eh. Huwag mo namang sabihin yan, anak. Normal lang na maging malungkot, na magalit. Pero kahit na gaano kahirap yung pinagdadaanan mo, huwag ka namang sumuko. Nandito naman ako na aalalay sa'yo eh. Pero yun na nga po sana yung ayokong mangyari. Simula pagkabata, inaalagaan niyo na ako. Pati ba naman ngayong matanda na ako? Feeling ko tuloy, wala na akong ibang dulot dito kundi maging alagain lang. Walang magulang ang mag-iisip ng ganyan sa anak nila. Kung pwede nga lang sana forever kitang aalagaan sa abot ng makakaya ko eh. Mas gugustuhin ko pa yon. Hanggang dito na lang ba talaga ako? Ayoko mamuhay ng ganito, ma. Ang bata ko pa para malimitahan ng ganito. Marami pa akong gustong tuparin sa buhay. At matutupad mo yung mga bagay na yon. Hindi ibig sabihin na porke masakit ka ng ganito katapusan na. Simula pa lang to, kaya kailangan mong bumangon para makapagsimula ka uli. Pero hindi ko alam kung paano ko sisimulan ng buhay na to. Hindi ko pa nga tanggap na ganito na yung kapalaran ko eh. Hindi mo naman kailangang magmadali. Darating ka rin sa puntong matatanggap mo rin ang lahat. Sa ngayon, mag-focus ka muna sa problema. Kilalanin mo uli ang katawan mo para hindi pa balik-balik yung mga sintomas. Babalik ka rin sa dati. Maniwala ka sa akin. Sana nga, mahanap ko pa rin ang sarili ko pagkatapos ng lahat ng nangyari. Yan, ganyan dapat. Huwag kang mawala ng pag-asa. Walang mangyayari kung mananatili kang malungkot. Alam mo, kapag gumaling na yung sintomas mo, maganda siguro kapag maghanap ka ng mapapagkaabalahan. Tulad naman ng ano po? Bagong hobby. Mag-aral ka ng Nihongo.
Di ba gusto mo magpunta ng Japan? Pag-aralan mo na yung lengguwahe nila ngayon. Parang hindi na po mangyayari yan eh. Kung ayaw mo, maghanap ka ng madaling trabaho online para may ginagawa ka. Sikat ngayon yung ano bang tawag doon? Yung virtual assistant ba yon? Subukan mo kaya yon. Basta kahit ano na pwede mong pagkabisihan para malibang lang yung utak mo. Sige po, susubukan ko po. O siya, mauna na ako. Magpahinga ka na dyan. Sige po ma, salamat. Good night. Good night din po. Papa Dudut, totoo naman ang mga sinabi sa akin ni Mama. Kung mananatili akong malungkot, forever akong magiging malungkot. Wala akong ibang choice kundi tanggapin na lamang ang katotohanan at simulan ulit ang bagong buhay ko kasama ang mga adjustment nito. Nung gumaling ang mga sintomas ko ay naghanap ako ng mapagkakaabalahan dahil marunong naman ako sa English at nag-apply ako bilang online tutor para hindi naman ako maging palamunin na lamang sa bahay. Doon ay sinimulan ko na ang pagtanggap sa bago kong kapalaran. Mahirap man ay sinubukan kong mabuhay ulit kahit na limitado na lamang ang bawat galaw ko. Sa mga sumunod na taon ay wala akong ibang ginawa kundi ang matulog, kumain at umarap lamang sa computer para magtrabaho. Hanggat maaari ayaw ko nang lumabas ng bahay dahil sa takot na matrigger ulit ang sintomas ng sakit ko. Sobrang sensitive kasi ng katawan ko, Papa Dudut. At maraming bagay ang nakakapag-trigger sa sakit ko. Katulad na lamang ng araw. Bawal akong maarawan dahil nagkaka-rashes ako. Bawal din akong malipasan ng gutom o mapuyat. Bawal ma-stress. Bawal din akong makihalubilo sa mga tao dahil madali lamang akong dapuan ng sakit. Bawal nga rin po kaming magkaroon ng aso sa bahay. Kailangan ko ring umiwas sa mga pagkain na makolesterol. Mataas ang sodium, matatamis, at pati red meat ay kailangan kong iwasan. Lahat ng adjustment na yon ay sinunod ko kaya simula noon ay yun na po ang naging bagong buhay ko. 2 taon ang kinailangan ko para masanay sa bago kong routine. Kahit na sobrang bored na ako sa apartment noon ay wala akong ibang magawa kundi ang libangin na lamang ang sarili ko. Hanggang sa isang araw, ang boring kong buhay ay nakulayan sa pagdating ng bago naming kapitbahay, Papa Dudut. Nasaan ka? O anak, bakit? Nandito ako sa kusina. Ano yon? Saan galing yung ingay na yun? Yung alin? Yung malakas na tugtog kanina. Kakatigil lang niya ngayon. Sa kapitbahay yon. Sila yung nagpapatugtog. Bakit? Ang aga-aga, ba't naman ang lakas agad ng music nila? Daig pa nilang pa-concert Sakit sa ulo. Nagising ka ba nila? Opo. Abot ba naman sa kwarto yung tunog? Ano bang meron sa kabila? Bakit nagpapa-music sila ng ganito kaaga? Wala man lang silang konsiderasyon Di ba napag-usapan na natin yung tungkol sa noon na bawal mag-ingay from 10 to 6? Ibang kapitbahay yung nagpapatugtog. Sa kabila yon. Yung bago. Bago? Teka, may tenant na po dyan sa may bakanting apartment? Oo, meron na. Ngayong araw sila lilipat kaya medyo nagpapatugtog sila. Para daw ganahan silang magbuhat ng gamit. Magbubuhat na nga lang ng gamit, mga abala pa ng kapitbahay. First day pa lang, red flag na yun Mukhang magkakaroon tayo ngayon ng kapitbahay na sakit sa ulo Oh, relax ka lang. Ang init naman agad ng ulo mo Pagbigyan mo na sila, excited yung magkapatid Magkapatid yung bagong tenant? Oo, nakipagkwentuhan ako sa kanila kanina habang nagkakape ako. Lo, talagang sumismis pa po kayo? Nakakahiya, nangaabala pa kayo sa paglipat nila ng gamit. Na-curious lang naman ako. At saka mabait naman yung magkapatid. Base sa taste of music nila, hulaan ko,
Mga lalaki sila, no? Oo, ang galing ah. Paano mo nahulaan yon? Metal rock ba naman yung pinapatugtog? Sakit sa tenga. Pero alam mo, nak, nakakalungkot yung kwento ng magkapatid. Wala na raw silang magulang. Pareho na raw silang ulila. Namatay yung nanay niya sa kanser, tapos atake sa puso naman yung kinamatay nung tatay. Ganun kalalim yung pinag-usapan nyo? Grabe, ma. Ilang oras kayo nagkwentuhan? Hindi, makwento lang talaga yung isa. Galing daw sila ng Paranaque tapos lumipat sila nung nalipat ng kumpanya yung kuya niya. Ano namang trabaho nila? Yung kuya sa call center nagtatrabaho. Tapos yung nakababatang kapatid naman, physical therapist. Siya yung malayo yung binabiyahe kasi sa Paranaque yung ospital na pinagtatrabahuhan niya. Bakit naman kasi ang layo ng nilipatan nilang lugar? Malapit naman yung trabaho ng kuya niya dito eh. Kaya nga sila lumipat. Nag-giveaway na lang yung bunso since siya yung may sasakyan. Yung kuya niya kasi takot daw mag-drive kaya lagi nagko-commute. Kaya lumipat sila sa malapit sa workplace niya. Mukhang mas maabilidad yung bunso Siya yung nagpapatugtog, no? Parang. Kasi siya yung nagtanong kung masyado bang malakas yung music nila eh. Kako, okay lang. Kasalanan nyo naman po pala kaya malakas music nila eh. Hayaan mo na, ngayon lang naman to. Baka sabihin nila pangit tayo kabanding kapag binawalan agad natin sila sa unang araw nila. Ay hindi, sila talaga yung pangit kabanding. Aga-aga, lakas magpatugtog. Huwag kang mag-alala. Kapag nangyari uli yun, ako na mismo kakausap sa kanila para hindi maabala yung pagtulog mo. Mabuti nga tumigil na sila eh. Tapos na siguro sila magbuhat ng gamit nila. Konti lang naman yata yung gamit nila. Kapag lalaki kasi walang masyadong gamit. Ref lang yata yung nakita ko. Kama, tsaka washing machine. Chismosa ng taon talaga kayo, ma. Lahat ng detalye alam na alam. Baka pati love life nila na chika mo rin. Ay oo, yung kuya may fiancé na nagtatrabaho sa US. Tapos yung bunso naman, single. Ikaw talaga, ma. Mag-apply kaya kayong reporter sa 24 oras. Bagay kayo doon kasi wala kang pinalalampas. Ikaw talaga. Hala sige, kumain na nga tayo para makainom ka na ng gamot mo. Lalabas pa ako mamaya para mag-grocery. May gusto ka bang ipabili? Wala naman po. Yung face mask na lang siguro kasi paubos na rin yun. Tsaka alcohol na rin. Okay, sige. Papadudot mabait na mag-asawa ang dating tumutuloy sa apartment na inuupahan ng mga bagong dating na tenant. Tahimik ang buhay namin noon dahil nagkakaintindihan kaming lahat na magkakapit-bahay sa floor namin. Aware din sila sa estado ko kaya tuwing may nagkakasakit sa kanila ay lagi silang nagsusuot ng face mask para hindi ako mahawahan. Noong nagkaroon ng pandemic at nawala ng trabaho ang mag-asawa ay lumipat sila ng tirahan at pansamantalang umuwi sa probinsya. Simula noon ay bakante na ang apartment na yon hanggang sa nagkaroon na nga ito ng bagong tenant at yon ay ang magkakapatid na lalaki. Never kong nakita ang mukha ng magkakapatid na yon dahil hindi naman ako lumalabas. Tanging si mama lamang ang nagkukwento sa akin tungkol sa buhay nila para mapag-usapan kami. To be fair naman ay never naman silang naging pasaway at nagpatugtog ng malakas since then. Siguro ay nakausap na sila ni mama tungkol doon. Pero ganun pa man, pangit nang naging first impression ko sa kanila dahil sa ginawa nila noong unang araw silang lumipat. Ang pinakaayoko pa naman ay yung mga taong walang konsiderasyon sa mga tao sa paligid nila. Sensitive ako sa mga malalakas na tunog kahit pa noong wala pa akong sakit. Kaya medyo nag-iwan yon ng bad impression sa akin. Ganon pa man ay hindi ko naman sila masyadong ginudge. Dahil sa mga sumunod na linggo ay naging tahimik naman sila. May pagkakataon nga noon na nag-aabot pa sila ng pagkain sa amin dahil nagkaroon sila ng party sa apartment nila. Kaso si mama lang ang kumain noon dahil bawal sa akin yung pagkain na ibinigay nila, Papa Dudut. Hindi rin naman po nagtagal ang masamang tingin ko sa magkakapatid. Lalo na noong nasimulan ko nang makilalang bunsong kapatid na hindi ko akalain na magkakaroon
ng malaking parte ng aking buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dahil sensitive sa init ng araw ang balat ko ay saka na lamang ako nakakalabas para magpahangin tuwing gabi. At kapag sinabi kong sa labas, ang ibig sabihin po noon ay hanggang sa balcony lamang ako ng apartment namin. Nasa 6th floor kami, Papa Dudut, kaya magandang tumambay doon tuwing gabi dahil yun lang ang time na pwede akong lumabas para panoorin ang busy na buhay ng mga taong nasa labas. Doon po ako karaniwang nagmumuni-muni at binabalikan ang mga masasayang ala-ala ko noon na hindi ko na maranasan pa in the future. Pero ang nightly routine ko na pagtambay sa balcony ay nasira dahil sa bago naming kapitbahay. May isang time kasi na habang nasa balcony ako ay may lumabas din na lalaki sa katabing balcony para manigarilyo. Agad-agad akong pumasok sa loob para hindi ko malanghap ang usok noon. Bawal po kasi ako makalanghap ng anumang klase ng usok dahil natitrigger ang sintomas ng sakit ko. Sobrang inis ako noon dahil kada lumalabas ako ng gabi ay sakto ring lumalabas sa balcony nila yung lalaki. Sa dami naman kasi ng pwedeng maging kapitbahay ay yung smoker pa ang napunta sa amin. May isang gabi noon, Papa Dudut, bago ako lumabas para magpahangin ay sumili pa ako sa katabing balcony namin. Walang ilaw doon. Ibig sabihin ay walang tao. Na-excite ako dahil finally ay magkakaroon na rin ako ng time para sa sarili ko. Paborito ko kasing pinapanood yung buwan at mga bituin sa langit dahil nakakakalma sila. Para bang sila ang karamay ko sa pinagdadaanan ko. Nakaka-clear ng utak kapag nakatingala lamang ako sa langit at dinadamdam ang malamig na simoy ng hangin. Lumabas ako ng balcony at pumwesto sa favorite spot ko pero wala pa man ding 1 minute ay napatalon ako mula sa kinakaupuan ko ng biglang isang boses ang narinig ko mula sa kabilang balcony, Papa Dudut. Hi, magandang gabi. May tao ba dyan? Ay, sorry. Nagulat ba kita? Nasaan ka? Hindi kita makita. Wait lang. Bubuksan ko yung ilaw. Ayan, kita na ba? Ah, may tao pala. Nagulat naman ako. Anong ginagawa mo dyan sa dilim? Wala naman. Tumatambay lang. Okay, tambay well. Papasok na ako sa loob. Sandali lang. Papasok ka na? Kalalabas mo pa lang ah. May sinilip lang ako. Hindi nga. Kasi napapansin ko, parang lagi mo akong iniiwasan. Iniiwasan? Hindi kita iniiwasan. Oo kaya, tuwing lumalabas ako, lagi kang pumapasok. Inaabangan pa man din kita kasi gusto kita makausap. Bakit mo naman ako gusto makausap? Wala, gusto ko lang makilala yung anak ni Tita Mariel. Matagal na akong curious sa'yo eh. Bakit naman? Kailangan ba may rason? Hindi ba dapat magkakakilala tayong mga magkakapitbahay? Kilala mo naman na si Mama, okay na yun. Sige, papasok na ako. Magandang gabi sa'yo. Sandali. Ano palang pangalan mo? Anika. Ako naman si Sevi. So Anika, ba't naman lagi kang nagmamadaling umalis tuwing lumalabas ako? Mahihain ka ba? Hindi ako mahiyain. Ayaw mo sa akin? Hindi naman ako nangangain ng tao eh. Mabait ako. Hindi naman kasi ikaw yung iniiwasan ko. Eh ano? Yung bisyo mo. Bawal sa akin makalanghap ng usok ng sigarilyo. Bakit? Sensitive ba ilong mo sa mga matatapang na amoy? Nakwento naman siguro sa'yo ni Mama yung sakit ko, diba? Nabanggit niya na may sakit ka, pero hindi niya sinabi kung ano yung sakit mo. Ano ba sakit mo? May lupus ako. Lupus? Hindi ba sakit sa balat yun? Hindi yun sakit sa balat. Autoimmune disease yun na mas malalim pa kaysa sa pagkasira lang ng balat. Pero parang ang kinis naman ng balat mo. Makinis lang yan tingnan kapag malayo pero sa malapitan, makikita mo yung bakas ng mga rashes na pinagdaanan ko. So nagkaka-rashes ka kapag nakakaamoy ka ng usok ng sigarilyo? Isa yun sa mga trigger. Okay, sorry, hindi ko alam. Hindi na ako mag-yosi dito, promise. Okay lang naman. Hindi mo naman kailangan mag-adjust para sa akin. Ako na lang yung mag-a-adjust. Hindi. Ako dapat yung tumigil na sa pagsindi. Siguro sign na rin to para itigil ko na tong bisyo kong to. Ako pa talaga yung ginawa mong sign?
Dahil sakitin ako, ganon? Hindi naman yun yung gusto kong palabasin. Hindi ko kailangan ng awa ng ibang tao, kaya kung... Wow, saglit lang. Hindi yun yung minimin ko. Okay, sige, wait lang ah. Ganito, mag-start over na lang ulit tayo. Hi, ako si Sevi. Pwede bang pasama na lang muna rito kahit saglit lang? Promise, hindi ako magsisindi para hindi masira yung gabi mo. Pero kung ayaw mo nang may kasama, ako na lang yung aalis. Okay, sige. Dito na lang muna ako. Ayan. Salamat ah. Malungkot yung mag-isa lang eh. Gusto ko yung may kausap ako. Eh yung kuya mo, bakit hindi siya yung kausapin mo? Nasa trabaho yon. Ikaw, wala ka bang trabaho? Meron, pero mamayang umaga pa yon. Di pa ako makatulog eh. Ikaw, baka may work ka. Meron, pero bukas pa yun ng hapon. Nagtututor ako ng English sa mga bata online. Wow! So, spokening dollars ka pala? Hindi naman. Marunong lang talaga ako sa English. Foreigner ba yung mga tinuturuan mo? Oo, usually mga bata from Korea. Wow! Maiba tayo. Ilang taon ka nang may lupus? Na-diagnose ako ng 25 years old ako. Ilang taon ka na ba ngayon? 27. So, 2 years ago lang? Oo, ganun na nga. Bago pa lang tong sakit ko. Ikaw naman, ilang taong ka na? 30 na ako. Talaga? Oo, hindi ba halata? Laging sinasabi sa akin yan eh. Mukha raw akong bata compared sa age ko. Totoo naman, young looking ka. Ay, kinilig naman ako doon. Ikaw rin naman, maganda ka. Alam mo, gusto ko pa sana magstay dito kaso medyo paggabi na rin eh. Mauna na ako sa'yo ah. Aalis ka na? Kailangan ko pang uminom ng gamot. Ganun ba? O sige, good night. Papa Dudut, average height lamang si Sevi. Malayo siya sa ini-imagine kong itsura na medyo may angst na rakista ang datingan. Nagbase lamang kasi ako noon sa taste niya sa music. Lagi kong naririnig na nagpapatugtog siya ng metal rock kaya ganon ang na-imagine kong itsura niya. Pero sa totoo lang ay good looking si Sevi at bilugan ang mukha niya, chubby cheeks at mabungis-ngis. May kaunting pagkakahawig siya kay Michael Sager ng PBB. Bukod sa magandang itsura, maganda rin naman ang personality nito. Bibo siya at madali lang siyang kausap dahil charismatic siya kapag nakikipagkwentuhan. Simula noong nalaman niya ang sakit ko ay mas naging maingat na si Sevi. Nagsusuot na rin siya ng face mask kapag kinakausap ako dahil ayaw niyang mahawaan niya ako ng virus, lalo na't sa ospital siya nagtatrabaho. Ang first impression ko sa kanya noon ay inconsiderate. Pero agad na napalitan yon. Protective siya at caring. Dahil na rin siguro sa trabaho niya bilang physical therapist. Hindi rin po siya judgmental. Akala ko nga ay lalayuan na niya ako once na nalaman niya na may lupus ako. May stigma kasi sa mga tulad namin na akala ng mga tao kapag may lupus ay nakakahawa na ito. Hindi nakakahawa ang lupus, Papa Dudut. Wala pang malinaw na rason kung papaano ito nakukuha. Maaring genetics ito o di kaya'y dahil sa mga environmental triggers. Simula nung naging close kami ni Sevi ay palagi na niya akong sinasamahan sa balcony para may kakwentuhan ako. Gabi-gabi siyang nagkukwento sa akin kung paano ang naging araw niya sa trabaho na siyang gustong gusto ko dahil matagal na akong hindi nakakalabas ng bahay. Minsan, nagsasabihan din kami ng mga sikreto at personal issues sa buhay. Mas nakilala ko po si Sevi. Isang gabi nung sa wakas ay nag-open up na siya sa akin tungkol sa kanyang personal na buhay, Papa Dudut. Ang calming ng ganitong oras, no? Parang ang tahimik ng mundo, walang noise pollution. Tahimik pero malungkot. Malungkot? Bakit naman? Yung mga ganitong oras kasi, ito yung time na mapapaisip ka talaga tungkol sa buhay eh. Daming realizations, maraming regrets, maraming what ifs. Talaga?
Ako kasi, ito yung time na nagiging thankful ako. Na despite everything, nandito ako, humihinga pa rin. Sa ganitong oras ko na-appreciate yung small things. Makes sense naman. Tsaka gantong oras ka lang din kasi nakakalabas ng walang problema. Totoo. Pero ikaw, bakit mo naman nasabi na malungkot para sa'yo yung ganitong oras? Hindi ko alam. Dati malungkot talaga kasi mag-isa lang ako. Pero ngayon na lagi na kitang nakakasama dito sa ganitong oras, nabawasan na yung lungkot na nararamdaman ko. Naalala mo pa ba nung una tayong nagkausap? Yung nakaupo ka mag-isa sa dilim? Oo naman. Isa yun sa mga sad moments ko. Mga ganong oras, lalo na kapag mag-isa ako, parang nagkakaroon ako ng existential crisis. Napapatanong ako sa sarili ko, ano na bang nagawa ko sa buhay? 30 na ako pero pakiramdam ko, wala pa ako nararating. Yung mga batchmates ko, ang saya-saya ng buhay nila. Abot na nila yung mga pangarap nila, samantalang ako, mag-isa pa rin. Di sigurado kung satisfied na ba sa buhay o kung ano. Gets kita. May mga moment din ako na ganyan. Lalo na sa akin, mas malala existential crisis ko. Ano na lang ambag ko sa buhay ngayon? Paano ko pa magagawa yung mga pangarap ko? Masyado pa akong bata para maging limited lang yung kayang gawin sa buhay. Bakit? Ano pa ba yung pangarap mo sa buhay na gusto mong abutin? Marami eh. Actually, may bucket list ako dyan eh. Os? Ano-ano naman yung nasa bucket list mo? Siyempre, una yung ikasal at magkaroon ng sariling pamilya. Maganda ka naman eh. For sure mangyayari pa rin yan. Pangalawa, gusto kong makapunta sa Japan. Gusto kong makita yung sikat na cherry blossom trees nila. Yan ang medyo mahirap. Alam ko, kaya nga nakakalungkot eh. Kasi baka hanggang pangarap na lang na makakita ako ng cherry blossom sa totoong buhay. Ano pa? Ano pa yung mga nasa bucket list mo? Yung iba, mga simpleng bagay na lang tulad ng prom night. Prom night? Oo, never pa ako naka-attend ng prom. Kapag nanonood ako ng pelikula, naiingit ako sa mga prom scenes kasi parang ang sarap ng feeling na may kasayaw ka tapos sweet at nakakakilig pa yung music. Wala ba kayong JS prom noon? Meron naman pero hindi ako naka-attend. Bakit naman? Nagkasakit ako. Talaga palang sakitin ka na kahit noon pa. Oo, parang naging foreshadowing na nga yun na ganito pala magiging buhay ko ngayon. Huwag kang mawalan ng pag-asa. 27 ka pa lang naman eh. Marami ka pang chance para magawa yung nasa bucket list mo. Pareho lang kayo ng sinasabi ni Mama. Ang hirap kaya umasa. Okay na yung tanggapin ko na lang na hanggang dito na lang ako. Don't lose hope, sabi nga nila. Kasi sa totoo lang, may pag-asa ka pa naman talaga eh. Hindi ba may sikat na singer na may lupus din tulad mo? Yung sa ibang bansa? Oo, pareho kami ng sakit. O di ba? Pero siya nakakalabas pa rin naman. May social life pa rin siya. Naisasabuhay pa rin niya yung gusto niyang buhay. Nagko-concert pa nga ata siya eh. Siyempre mayaman yun. Marami siyang pera na pambayad sa mga treatment niya. Nagte-therapy siya kaya ganun. Tapos ikukumpara mo ko sa kanya na online shooter lang. Okay, may point naman. Pero yun pa rin ang masasabi ko. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Balang araw magagawa mo rin yung mga bagay na gusto mo. Magtiwala ka sa akin. Sa ngayon, hindi na yan yung major problem ko. Ang problema ko at the moment ay kung papaano ko makakayanan tong sakit na to. Huwag kang mag-alala. Andito naman ako na magiging sandalan mo kung sakali. Sasamahan kita sa pagharap ng sakit mo. Salamat. Actually, malaking tulong na tong ginagawa mo eh. At least may bagong tao akong nakakausap maliban sa mama ko. Iba pa rin kasi talaga yung feeling na kausap mo ng harap-harapan yung tao kaysa magka-video call lang kayo eh. Basta kung kailangan mo na makakausap, isang tawag mo lang sa akin, to the rescue na ako. Salamat. Wala yun. Ikaw pa ba? Papadudot gabi-gabi kapag wala ng araw ay inaabot kami ng ilang oras na nagkwekwentuhan ni Sevi sa may balcony. Kung dati wala akong inaabangan sa bawat araw ko, noong nakilala ko si Sevi ay lagi na akong excited na sumapit ang gabi para makausap ko siya. Kahit papaano'y nagkaroon na ng thrill ang dating boring na buhay ko dahil sa kanya. Akala ko nga po noon ay hindi ko na mararanasan ang ganong klase ng saya. Pero sa tulong ni Sevi ay natuto ulit akong tumawa at magsaya na para bang wala ng bukas. Dahil sa kanya na-enjoy ko ulit ang buhay ko sa kabila ng sakit ko.
Nang dahil sa kanya ay natuto ulit akong mangarap at magkaroon ng pag-asa. Sobrang saya ko nga noon at maging si mama dahil nakikita na niya ulit akong ngumingiti. Dumating nga sa puntong itinuring na rin niyang parang pangalawang anak si Sevi. Tuwing hapunan ay nagluluto siya ng extra food para sa kanya. Karaniwan kasi ay puro ordered na pagkain na lamang ang kinakain ni Sevi tuwing gabi pagkagaling niya sa trabaho dahil mag-isa lang naman siya madalas. Pagsapit kasi ng gabi ay sa trabaho na kumakain ng kuya niya. Kaya para may kasalo ay sabay kaming kumakain ng hapunan ni Sevi sa may balkonahe. Bilang kapalit ng pagiging mabuti ni mama kay Sevi ay isang pakulo ang naisip nito para sa akin. Gusto niyang gawin namin ang mga nasa bucket list ko. Nung una ay tinawanan ko lamang yung ideya na yon dahil feeling ko ay hindi namin magagawa ang mga bagay na yon. Pero nagulat ako, Papa Dudut, dahil may itinatagong diskarte rin pala si Sevi, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko ine-expect na kayang-kaya palang gawin ni Sevi ang ilan sa mga nasa bucket list ko. Ang unang ginawa namin ay sabay kaming nakinig ng audiobook ng mga librong gusto kong basahin. Gumawa rin siya ng improvised na projector screen para makapag-movie marathon kami sa mismong balkonahe ng kanya-kanya naming apartment. Isa kasi yon sa mga miss ko nang gawin, ang manood ng sine. Na-excite ako sa mga pakulong ginawa ni Sevi para sa akin noong time na yon. Lagi kong inaabangan kung ano nga ba ang mga nasa bucket list ko ang kaya niyang gawin, lalong-lalo na yung tungkol sa cherry blossom sa Japan na gustong-gusto kong maranasan. Kung noon ay nagdududa ako sa kakayahan niya, noong time na yun ay tiwala na ako sa kanya na magagawa niya ang mga bagay na nasa bucket list ko. Hanggang sa dumating na nga ang araw na inaabangan ko. Nasa trabaho pa lamang siya noon noong minessage niya akong kailangan ko raw maghanda ng magandang damit dahil lalabas kami. Ang akala ko noon ay sa balcony lamang namin gagawin yon dahil ang definition namin sa labas ay hanggang sa balcony lang. Pero nagulat ako noong totoong ilalabas pala ako ni Sevi. Hindi ko nga inaasahan na papayag si mama sa ideyang yon ni Sevi dahil super protective ni mama sa akin simula noong nagkasakit ako. Pero katulad ko ay malaki na rin siguro ang tiwala niya kay Sevi kaya pumayag siya sa plano nito. Pagsapit nga po ng 8:00 ng gabi for the first time ay nagpapasok si mama ng tao sa bahay, walang iba kundi si Sevi, Papa Dudut. Anika? Oh, ayan na si Sevi! Anika! Andito na si Sevi! Ready ka na ba dyan? Wait lang po, nagbibihis pa lang po ako. Pakisabi 3 minutes. Okay, sige. Papasukin ko na siya, ha? Hello po, Tita Mariel. Magandang gabi po. Magandang gabi rin. Pumasok ka muna. Si Anika po. Nagbibihis pa lang. Alam mo naman yon, ngayon na lang makakalabas kaya pinaghahandaan talaga tong gabing to. Talaga po ba? Oo, kaya antayin mo na siya. Ay, dito ka na muna maupo. Salamat po. Saan ba kasi itong pupuntahan nyo? Malayo ba to? Medyo malayo po eh. Pero wag po kayong mag-alala. Hindi naman po matayo yung pupuntahan namin. Basta siguraduhin mong safe yung pupuntahan nyo, ha? Alam mo naman yung estado ni Anika ngayon, medyo mahina pa immune system niya. Mabilis pa siyang mahawaan ng sakit kaya kailangan yung safety talaga niya ang mauna. Oo naman po, Tita. Wag po kayong mag-alala. Hindi ko po hayaang mapahamak si Anika. Salamat po pala na pinayagan niyo siyang lumabas. Naku, hindi nga dapat eh. Alam mo bang napakaraming kaibigan ni Anika ang nag-aaya sa kanyang lumabas? Ni isa wala akong pinayagan. Di nga po. Oo, pero dahil ikaw yung nag-invite ngayon sa kanya, marami akong ginawang exceptions para sa'yo.
Hindi nga rin dapat kami nagpapapasok ng ibang tao dito eh. Ikaw lang yung pinapasok ko dito sa bahay. Nako, ang special ko naman pala. Special ka talaga sa buhay ng anak ko. At kung sino man ang special sa puso ng anak ko, special na rin siya sa akin. Alam mo bang simula nung na-diagnose siya na may lupus, malimit ko na lang siyang makitang ngumiti? Dati palagi siyang nakatunganga, laging nakapangalumbaba, puro buntong hininga. Ang sakit nun para sa isang ina. Yung makitang lagi na lang umiiyak yung anak mo, naku, hindi ko madedescribe yung sakit. Kahit naman po siguro sinong magulang, ganyan din ang mararamdaman. Pero nung dumating ka, napakalaki ng pinagbago niya. Sobrang energetic na niya ngayon. Ang aliwalas na niyang tingnan kasi masaya na siya. Parang ang wala na siyang sakit sa tuwing nakikita ko siya. Yun ang dahilan kung bakit special ka na rin para sa akin. Kasi malaki ang naitulong mo sa kalagayan ng anak ko. Nakakahiya naman pong marinig yan. Naging totoo lang po ako sa kanya. Sa totoo lang, marami din naman pong nagbago sa akin simula nung nakilala ko si Anika eh. Dahil sa kanya, parang nagkaroon ako ng worth sa buhay. Hindi lang pala ako simpleng lalaki lang na nagtatrabaho para mabuhay, kundi nabubuhay ako dahil may isang tao akong napapasaya. Ikaw yung taong matagal ko nang hinihintay na dumating sa buhay ng anak ko. Nung nagkaroon siya ng lupus, pati mga kaibigan walang magawa eh. Yung mga dating nagpapasaya sa kanya, nawalan ng silbi. Kaya sana kung ano man tong meron kayo ngayon, sana hindi lang to pansamantala. Kasi ayoko na uling makitang malungkot yung anak ko. Gagawin ko po yung best ko para mapanatili yung ngiti sa labi ni Anika. Promise po, wala akong gagawing ikakalungkot niya. Promise mo yan ha? Opo, hanggat kaya ko siyang pasayahin, pasasayahin ko siya. So ano, ready na ba ang lahat? Aba, at talagang naghanda ang dalaga ko Okay na ba tong suot ko? Hindi ba ako overdressed? Hindi, saktong-sakto yan para sa gagawin natin ngayong gabi. Oh, Sevi, yung ngiti mo abot hanggang tenga Natutuwa lang po ako. Kasi para ako nakakita ng anghel na bumaba sa lupa. Hoy, tigilan mo nga ako dyan. Amy ka naman. Tara na nga at baka mamaya kung ano pang lumabas dyan sa bibig mo. Sige po tita, mauna na po kami. Mag-iingat kayo ha. Huwag masyadong magtatagal sa labas. Uwi din ka agad, Anika ha? Oy, yung face mask mo. Opo, eto na. Isusuot ko na. Bye ma, mauna na kami. O sige na, enjoy kayo. Isang light blue na dress na tinernuhan ng silver necklace, yun po ang suot ko ng gabing yon, Papa Dudut. Sa kabilang banda ay naka semi-casual attire naman po itong si Sevi. Sobrang tikas niya sa suot niyang puting button-down shirt at black pants na kinumpleto ng suot niyang sneakers. Gamit ang motorbike nito ay nag-drive kami patungo sa isang secret spot na ilang araw nang binabanggit sa akin ni Sevi. Habang binabagtas namin ng kalsada ay halos mangilid ang luha ko sa loob ng helmet na suot ko. Na-miss ko kasi ang ganong feeling na malaya, nasa labas at dinadama ang malamig na hangin. Hindi nagtagal ay nakarating din kami sa lugar kung saan ako sosorpresahin ni Sevi. Malayo pa lang ay alam ko na kung anong parte ng bucket list ko ang gusto niyang gawin. Yon ay ang maranasan ng cherry blossoms sa Japan. Wala po kami sa Japan, wala ring cherry blossom sa lugar na pinuntahan namin. Pero bumaba kami sa tapat ng isang puno na tinatawag nilang flame tree. O sa ibang tawag ay caballero tree. Para itong hugis payong na puno kung saan ay nangingibabaw ang magkahalong pula, kulay kahel at dilaw na bulaklak nito. Para itong cherry blossom, kaya yung flame tree na ang naging sarili naming version ng cherry blossom ni Sevi. Sa ilalim ng punong yon ay naglabas si Sevi ng speaker at nagpatugtog siya ng isang love song. Hiningi niya ang kamay ko at nagsayaw kaming dalawa para kaming nasa prom noon at walang pake sa mga dumadaang mga sasakyan sa paligid namin.
Papadudod para ako nasa isang magandang panaginip ng gabing yon, isang panaginip kung saan ay ayaw ko nang magising. Pero katulad ng mga panaginip ay kailangan din nating magising kahit gaano pa ito kasaya. Papadudod. Good morning, Ma. Oh, gising ka na pala. Good morning din. Halika na, kumain na tayo. Wow, sarap ng breakfast today ah. Marami talaga akong niluto para sa'yo. Kakailanganin mo to ngayon. Ayan, kumain ka ng marami. Okay lang po ba kayo, Ma? Napasobra yata itong binibigay niyo pagkain sa akin ah. Pang isang araw na to eh. Sakto lang yan. Kasi baka mahirapan ka ng kumain mamaya. Ha? Bakit naman? Kumain ka na muna bago ako magkwento. Okay, eto na. Kakain na. Kumain na rin po kayo dyan. So ano pong meron? Ano yung ikukwento nyo? May natanggap akong tawag kaninang umaga. Galing naman kanino? Galing sa kuya ni Sevi. Oh, ano pong sabi? Nag-explain ba siya kung bakit halos isang linggo na silang hindi umuwi ni Sevi sa apartment nila? Oo. May rason pala kung bakit hindi nakakauwi yung kuya niya sa apartment nila nitong nagdaang mga araw. Ano po yung rason? Huwag niyo pong sabihin na lilipat na naman sila ng apartment kasi nabanggit sa akin ni Sevi last time na wala talaga silang permanent address kasi nga palipat-lipat nga raw ng company yung kuya niya. Kung nasaan yung trabaho niya, doon sila. Ay, nalulungkot nga ako eh kasi ano na lang gagawin ko kapag lumipat na naman sila ng bahay? Eh di wala na ako makakausap niyan. Back to my old self na naman ako. Ay, kaya siguro hindi nagre-reply si Sevi sa mga text at chat ko. Nag-promise kasi sa akin yun na hindi na sila lilipat kahit ano mangyari. Dito na raw sila magsistay for good kasi may promise din siya sa'yo. Gets ko na kung bakit niya ako gino-ghost the past few days. Natatakot siguro yun na malaman kong lilipat na naman sila. Hindi mo ba kakayanin kung sakaling lilipat uli sila ng tirahan? Syempre malulungkot ako na mawawalay sa akin si Sevi. Sobrang na-attach na ako sa kanya eh. Pero sino ba naman ako para pigilan sila? Hindi ko naman siya boyfriend or asawa para pigilan sila sa gusto nilang gawin sa buhay nila. Gino-joke ko lang naman siya noon na maiinis ako sa kanya kapag bigla na lang niya ako iiwan mag-isa dito. Sabi ko nga sa kanya, kapag naisipan nilang lumipat ng bahay, friendship over na kami. Anak, hindi sila lilipat ng bahay. Ah, hindi? Mabuti po kung ganun. Pero bakit daw ilang araw na silang hindi umuwi sa apartment nila? Hindi rin ako nire-replyan ni Sevi. Alam kong busy siya sa ospital kasi understaffed sila at saka nitong nakaraan palagi siyang OT. Pero grabe naman yung wala siyang paramdam until now. Nasa ospital sila kaya hindi sila nakakauwi rito. Hala, bakit po? Na paano yung kuya niya? Hindi yung kuya niya yung na-ospital, kundi si Sevi mismo. Ano? Bakit daw po siya na ospital? Hindi nakaka-reply sa'yo si Sevi kasi 1 linggo na siyang nakaratay sa ospital. Naaksidente raw siya sa motor habang pauwi galing trabaho. Kumusta na daw po siya? Okay na ba siya? Malala ba yung lagay niya? Sandali, tatawagan ko yung kuya niya. Anika, wala na si Sevi. Ano pong ibig niyong sabihin? Wala na. Tumawag sa akin yung kuya niya kanina para ibalitang patay na si Sevi. Hindi ma, hindi totoo yan. Busy lang siya sa trabaho niya kaya hindi siya makapag-reply sa akin. Bumangga raw siya sa isang barrier habang nagdadrive. Nagkaroon siya ng bleeding sa utak kaya nakoma ng ilang araw. Ang sabi ng mga pulis baka nakatulog daw siya sa biyahe. Bakit? Ma, bakit? I'm sorry, Nak. Ayaw kong sirain yung araw mo pero kailangan mong malaman yung totoo. Bakit sana ako na lang? Huwag mo namang sabihin yan, anak.
Saan ka pupunta? Sa balcony. Baka nasa balcony lang siya nag-aantay. Anak, mataas na yung araw. Hindi ka pwedeng maarawan. Ma, please. Gusto ko siya makita. Hindi totoo to. Hindi siya pwedeng mamatay. Si Sevi yun eh. Bakit? Paano siya mamamatay? Anika! Ang pinakamasakit na klase ng pagmamahal ay yung halos nandyan na. Ngunit nawala bago pa man ito magsimula. Pero nawala man sila sa buhay natin, iniwan naman nila tayong mas matatag at yon ang tunay na klase ng pagmamahal. Mga kabarangay, ang pag-ibig na hindi natuloy ay hindi kabiguan. Sa bawat hakbang natin papunta sa ating pangarap, papadudot, ay bit-bit pa rin natin ang masayang alaala. Papadudot mga kabarangay, tanging kumot lang ang umalalay sa akin noong araw na yon. Nakataklob sa akin ang isang kumot na para bang maililigtas ako nito mula sa sakit na nararamdaman ko. Walang oras na hindi tumigil ang pagpatak ng mga luha ko. At may mga pagkakataon na nakakatulugan ko ng pag-iyak, pero tuwing bumabalik ako sa kamulatan ay agad na binabalot ng lungkot ang aking puso. Papadudod sa pagkawala po ni Sevi, isang bagay ang napagtanto ko. Masyadong espesyal ang buhay ko para lang magtago ako sa isang sulok at habang buhay nakatatakutan ang sakit ko. Sa unang araw po ng burol ni Sevi, ang ginawa ko ay lumabas ako ng bahay nang walang pakialam kahit matrigger pa ang sintomas ng sakit ko. Kahit magkaroon pa ako ng rashes o manghina ang katawan ko, wala pa rin tatalo sa sakit na nararamdaman ng puso ko sa pagkawala ni Sevi. Kahit masama ang pakiramdam, kahit maraming tao, nanatili ako sa tabi ni Sevi at sa huling araw niya sa mundo. Kahit sa ganung paraan ko na lang siya mapapasalamatan sa mga nagawa niya sa buhay ko. Sa kanyang libing ay ipinangako ko sa kanya na susubukan kong muling tumayo sa sarili kong mga paa para abutin ang pangarap ko at tapusin ang bucket list na sinimulan namin. Papadudot ang kwento namin ni Sevi ay maikukumpara ko sa tatlong kulay ng bulaklak ng flame tree. Hindi kami agad naging magkaibigan, nagsimula kami sa pag-iwasan, parang pula na puno ng inis at pagkakaiba. Pero dumating ang panahon na natutunan naming intindihin ang isa't isa. Ang pula ay naging kahel nung naging matatag ang samahan namin hanggang sa dumating ang kulay na dilaw na siyang araw-araw kong maaalala. Hindi bilang taong nawala kundi bilang ilaw sa mga panahong gusto kong sumuko noong nagdidilim na ang mundo ko. Bago ko po tapusin ang sulat ko ay gusto ko lamang pong mag-iwan ng isang mensahe para kay Sevi, Papadudot. Gusto ko pong iparating sa kanya na mahal ko siya kahit na hindi ko na siya muling makikita pa. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento. Papadudot, mabuhay po kayo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Anika. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.